Angin bikhayaw ng ibay, angin bikhayaw ng ibay, angin bikhayaw ng ibay. Ihahay hangin inaya, ihahay hangin inaya. Angin gusto ko sinigaw pagay, angin gusto ko sinigaw pagay, angin bikhayaw ng bay, ng bay, ng bay, ng bay. Angin bikhayaw sa ng bay. Saan ka ba? Ozong nanlate. Saan ka ba? Angin berbau melahane. Angin berbau senalane. Angin cium seo senamilane. Angin berbau senamilane. Ihahan, ihahan inaya, angin bersilau sinigaw pagay. Ihahan, ihahan inaya, angin bersilau sinigaw pagay. Angin berbau ng ibay.